Hi guys, it's me Bricks and welcome back. And for today's video is going to be a mukbang. So ayan guys, mukbang ulit tayo sa ating video for today. Kasi today is November 1 and ayan, merong mga halad-halad dira guys, no? So ayan, so magmumukbang tayo ng mga pinamigay ng mga kakanin. So before tayo magmukbang is I just want to say, please don't forget to click the subscribe button and tap the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. So, ayan guys, as what I have said, today is a mukbang video and ito, meron akong patungan ditong karton and ayan, ilalabas na natin ang ating mga halad sa All Souls Day sa Halloween. So ayan, in 3, 2, 1. Taran! So ayan guys, andito na ang ating mga pagkain na imumukbang and siguro familiar na ito sa inyong lahat, but para sa lahat na hindi pa alam kung ano ito, so ayan, meron tayo ditong bibingka and sa Bisaya is bingka lang siya guys. Ito rin Biko. Ayan, pakita ko siya sa inyo. Meron tayong Biko and Suman. So, ayan guys. And actually, hindi ko ito mauubos ulit. So, kung nakita nyo ang aking mga previous videos, hindi ko naubos yung talagang pagkain ko kasi, ewan ko, ang bilis kong mabusog. And siguro, dala na rin ng diet kunuhay. So, ayan. And today is November 1 in kalag-kalag. And by the way guys, hindi ko alam kung kailan ulit ito mai-upload. Pero ayan, happy Halloween sa inyo, belated. So, ayan. Meron tayong bibingka and meron din tayong mainit na kape. Kasi maganda itong ipares sa mga mainit na kape, sa Milo, gatas, ano pa yan. And ayan guys, kakain na tayo guys. Unahin natin itong Biko. And madali talaga itong makabusog kasi mabigat to. Carbohydrates, calories, lahat na. So ito siya guys. Good. Kami siya ng Biko. Promise. And meron din yung pala guys, yung mga Biko na may latik sa ibabaw. So ayun, ito yung prefer ko kasi sobrang tamis na and okay lang. Ayan. Ayan guys, nakadalawang bite na ako. Hindi ko alam. Ayan. Actually guys, Milo akong giinom guys. So ito lang yung mga handa pala namin sa So ito, magkukuha na rin ako. Kasi konti lang naman yung kakainin ko guys. Ayan. Tcharam! Lami kayo.
And ang next natin titikman is suman. So ito, kalahati lang ng isa yung kakainin natin. Ayan. So, ganito siya guys. Ayan. So, ito yung suman guys. And maraming iba't ibang klaseng suman. Yung kamuting kahoy. Ito, sticky rice. Ayan. So, ayan. Ewan ko kung pareho lang ba yung puto bongbong at saka suman, pero ayan, magkapatid lang ata yun ng kamag-anak na pagkain. Oh, ayan. Ayan, naubos ko siya guys. Carbohydrates, calories. And guys, busog na ako and hindi ko na kayang kumain pa and meron pa akong tirang bibingka, Biko, at saka isang suman. So ito lang yung nakuha niya guys. Sobrang konti lang kasi mabigat ito sa tiyan. And ayan, parang ano lang, tinikman ko lang to solve my cravings. So ayan guys. So ayan. So ayan guys, dito ko natatapos yung ating video. Sobrang sobrang dali lang, 'di ba? Parang ilang kagat lang ng mga kakanina ito. So ayun na. And kung nagugutom kayo, kumain na rin kayo diyan, manonood kayo nito. So ayun lang, thank you so much panood ng aking video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood, but please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. And guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood. Hope to see you in my next video. This is Bricks Tiguman. Annyeong! Bye!